Ano namin? Wah, Talmaro. Ano? Ito sa mali. Gimana niya? Ini po sa kaya kan aron talo. Pagtangin mo. Sampai silang ko kanya. Rana fa sa katlinga medical amin ni para ka dito ba. Sige. Side ding lam di tuhila plana bigan yang bersecia lawa kian serahi motor kai kempak cuk ya hemi in rin na hi tuhila plana biga ngaya ani chiang ni lo chu berselau fa kung pwede dito sa amin ate motor kanin ate diba Cái lòng cái ba bắt xe lớn kìa. hừ á hừ á